Mag-aral at matuto. Tara na, samahan nyo ako. Okay, ngayon ng mga araw, ituturo ko sa inyo yung pag-check ng temperature ng mga aircon. Ayan, check ko yung temperature ng aircon. Nakita nyo, nag-low kasi yung aking tester nasa surface, nasa temperature body. Kailangan nasa surface para makuha mo yung reading niya. At saka, ayan, tinipindot ko ng 3 beses para ma-check ko yung temperature. Dapat mga 1 dangkal lang layo doon sa bumubuga ng hangin para makuha mo ng mabuti. Okay, punta tayo sa susunod na aircon. Okay, ito ulit, testingin natin. Then, nakita nyo, 16.3, 14.8, 16.3, 13.6. Hindi naman masyadong palaging accurate. Kaya kailangan lang natin makuha natin yung pinakamataas sa pinakahuling pindot. Na 3 beses mong gagawin. Okay, dito naman tayo sa susunod. Ito makikita nyo, 15.2, 15.0, then nagstay na sa 15 o 13.6, bumalik pa ulit sa 13.6. Okay, next. Okay, yan, makikita nyo, naka 13.6, 18.0, then 16.8, 17.0, 17.4. Okay, punta tayo ulit sa next para nag-upload ako ng konti para huwag nang humaba itong video natin na ito. Okay, check natin ulit itong susunod. Then, ayan, nakita natin ang temperature niya nag-0 kasi nagbalik sa body, kaya naglo-low. Kailangan ibalik muli sa surface para ma-check mo ng yung temperature ng surface. 16.2, 14.9, okay, 14.8 yung pinakahuling checking natin, 14.8. Okay, then 14.8, 14.9, 18.6, then 18, 15.6, 16.7. Okay, yun, yung 16.7, yun yung ating huling na check sa isang aircon natin na chinek. Kung mapapansin nyo, sa bagyong bungad ng ating pag-check, yung una nating chinek na aircon, kung mapapansin nyo, lahat ng ito, i-noise over ko na lang kasi medyo magulo pagka yung sounds na nakuha ko nung nire-record ko ito. Kung mapapansin nyo, dun sa ating simula pa lang ng ating pag-video, yung ating unang nireading na temperature na aircon ay napakataas ng reading niya, 24 to 25 degrees Celsius. At hanggang nung nag-check tayo ng sunod-sunod, 13.6, 13.6.15, then 13.0 to 16.0, 15.6 to 16.7 degrees Celsius. Yan yung ating table na nakuha. At ang ating temperature ay nag-range lamang sa 13 to 25. Actually, doon sa ating observation, ay talagang may sira na yung unang unit nating chinek, yung 24 to 25. Sir, baka naman naka-temperature sensor lang yun ng 24 degrees. Actually, ang temperature sensor sa remote ay hindi yun binabasihan ng talagang temperature. Anong basihan nun? Ang basihan nun, yung buong compartment o buong room na ng nilalagyan mo ng aircon. Ibig sabihin, kapag nag-setup ka ng isang air conditioning na ang degrees lang is 24 degrees, mamamatay sila mag-automatic silang babagal sa degrees ng 24. Pero hindi ibig sabihin 24 lang ang ilalabas noon, hindi. Kundi mas less than ang temperature na ilalabas ng aircon doon. Kaya tatandaan nyo palagi, hindi ngunit yun yung temperature, ayun na yung lalabas sa kanyang, dapat na lumabas sa kanyang temperature sa aircon. Kung ano lang yung setting mo, halimbawa sa remote, ibig sabihin, magkakaroon siya ng pagbagal ng pagandar, lalo na lahat ng air conditioning natin is inverter, hindi katulad ng ordinary aircon na mamamatay yung compressor. Ito hindi mamamatay yung compressor, kundi babagal lang siya. At pagbagal niya, dahil na-reach niya na yung temperature niya, syempre, yun ang talagang normal temperature ng sensor. Pero sa pag-andar ng aircon, hindi 24 mo, 20% mo, yun na yung permis na temperature na lalabas sa kanya. Hindi. Kaya by observation mo, mapapansin natin sa ating mga aircon na tinesting, hindi ngunit yung mga aircon mo ay 13 degrees ang lumabas or 24 degrees ang lumabas, eh yun na yung sa sensor. Hindi yun ang basihan sa sensor. Kundi, ang basihan doon kung yung aircon mo ba ay lumalamig.
Ngayon, yung 24 to 25, lumalamig pa naman siya, hindi pa naman lumalamig. Okay, pero lumalamig siya, pero hindi niya nakakayanin yung temperature na required. Ano ba yung mga required temperature ng isang aircon? Yun yung tinatawag ng mga temperature na dapat yung kanyang temperature bumabase sa chemical reaction sa loob. Then kung magre-research pa tayo dyan, may marami pang researching dyan, at malalaman nyo na yung mga aircon dapat ay may saktong labas ng hangin. Pero pinakita ko lang sa inyo na dapat ang sa ating observation 13 yung dapat na lumabas. Then pag na-reach niya na yung buong room ay lumamig na ng 24 degrees, kung ang setting mo ng thermostat o ng remote is 24, o tsaka pa lang siya bumabagal ng andar. Okay, ngayon titingnan naman natin yung iba pang base sa Google. Okay, base naman daw kay Google, when trying to find the most reasonable setting for your air conditioner, you have to start somewhere, and the best spot to do is at 78 degrees Fahrenheit or 25 degrees Celsius. Yun daw yung pinaka most reasonable, yung 75 degrees Celsius Fahrenheit and or 25 degrees Celsius. And then ang sabi naman sa standard air conditioner temperature should be set 25 degrees Celsius to 27 degrees Celsius. Sabi kay Google yan, hindi ako nagsabi niyan. Kung nagre-research tayo, yan daw yung ideal or yung mga tinatawag na standard air conditioner. Okay, the best AC temperature for sleeping is generally between 60 to 67 degrees Fahrenheit or 15.5 to 19.4. Para sa ating mga Pilipino, malamig yan. Para magkukumot ka na halos niyan pag yan ang kinuha mo, kasi ang kinuha rin natin yung mga panig naman ng mga psychologists. Siguro psychologists ito na mga Amerikano or yung mga nagiyelong bansa. Kaya yan yung kanyang sinabing degrees Fahrenheit. Kasi pagka sa 18 pa nga lang or 17, meron bang degrees 15 sa ating mga remote? Karaniwan, madalang yung meron 15. Meron man siguro, makakakita kayo, pero madalang yon. Karaniwan yan, ang setting 18 ang pinakamababa. Kaya ito, binakita ko lang sa inyo na may research din about sa mga psychologists. Kapag matutulog ka, sabi temperature for sleeping is generally about 60 to 65. Kapag matutulog ka daw, yan daw ang ideal. At marami pa rin naman ng pwede nyong i-research. Okay, ang sabi naman dito sa air conditioning sensor are component of system that measure the temperature in the room. Okay, sinabi sa inyo kanina, inside the room lang naman yung ating sensor. Kaya kung ang sensor na sensor mo ay katulad sa kanina 13 degrees ang ating na sensor, hindi nakakahulugan na yun nakagad sa temperature ng buong kwarto. Siyempre hindi, yung lumalabas lang yon. Then sa buong surroundings, kung lalayo ka doon mo masusukat yung temperature na ng iyong room. Kaya yung sensor mo ang nagdidikta kung ilang temperature na yung nagsisirculate sa buong room. Kaya minsan kahit hindi ganun kalamig pa sa buong room, ang nangyayari, kasi sensor niya na rin yung halimbawa 24 degrees din sinet mo, hindi pa nag-24 degrees yung buong room, namatay na. Bakit? Kasi minsan ang ginagawa natin mga technician, katulad ako, experiment ko yung aircon namin, kahit na 24 degrees or 18 degrees inilalagay ko, hindi pa malamig yung kwarto, na mamatay na kasi nilapit ko yung sensor niya sa evaporator. Idinikit ko talaga siya ng gusto. Ini-experiment ko, then ibinalik ko sa dating temperature niya, nakukuha niya yung tamang sensor, lamig. Kaya yung sensor, napakalaga ito, pag maglilinis ka, dapat ibabalik mo sa distance ng evaporator o yung talagang kinakabitan niya. Kasi kung hindi mo ito kakabit sa talagang kinakabitan niya, maaaring malfunction yung sensor ng ating aircon or malfunction yung ating aircon. Kahit hindi ka pa nalalamigan ng gusto mong setting na 25 degrees, mamamatay na yung aircon mo. Kaya yun ang paalala ko sa inyo, dapat ibalik nyo na mabuti yung sensor. Yan ang pagkatuunan natin ng pansin pagka naglilinis or nagagawa tayo ng aircon. Then ano pa, yung mga sensor, karaniwan, halimbawa katulad yung mga nagche-check ka ng nasa open area ka, gusto mong malaman kung nagsisense yung aircon, di ba karaniwan ng mga ibang vlogger, tinatakpan nila yung labasan ng hangin papunta kagad sa evaporator, window type lang naman, gumagamit sila ng kahon.
Pwede mong gawin yon para maraman mo lang kung nagse-sensor yung sensor or accurate pa yung sensor niya. Yun yung mga ginagawang paraan ng ibang technician. Okay? Ito yung ating topic ngayon at based on experience palagi, kaya ako nagba-vlog at binoise over ko na lang ito kasi napakaraming distraction na sounds doon sa aking video. Okay? Kaya palagi kayong tumutok sa ating mga ina-upload na video. At kung kabisado nyo naman ito, pwede nyo na itong skip. At sa mga baguang mga mag-aaral ng refrigeration, air conditioning, binibigyan ko lang kayo ng idea kung paano mo mamonitor yung ating temperature. Maraming salamat and God bless us all. Thank you.